Nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, 3 minutos makadihis na alas 3 nin pagkahapon. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Lusot na sa ikatulo asan pinal na pagbasa ang propestong ley na magtataonin panibagong 25 taon na prangkisa sa third telcon na Dito Telecom. 17 na mga senador ang nagboto nin pabor, 2 ang kontra na sina opposition senator o senador Risa Ontiveros asin senador Kiko Pangilinan, mantang nag-abstain si senador Panfilo Ping Lacson. Ang inaprobahan iyo ang renewal kan prangkisa kan Mindanao Islamic Telephone Company na ma-expire o mapapaso sa 2023. Andito Telecom sa dirikan Udina o Odena Corporation kan Davao City businessman na si Dennis Uy asin 40% iyo ang sosyo kan China Telecom na sa dirikan gobyerno kan China. Paliwanag ni Hontiveros asin Pangilinan na aram nilang kaipuhan ngunyan nin tultul na telco service lalo na ngunyan ang kaipuhan permi an internet pero ikinakahaditinda ang peligro kaini sa national security dahil sa sosyo kaini ang kumpanya na sa diri kan Chinese government. Yan ang pangalas 3 na bareta haligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. New Maggie Magic Sarap, dagdag value pack. May free 2 sachets. Sachets! Bili na yan! Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. United Home, bahay ko to. Protektado ng United Home. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Maggie Supreme Sarap, going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Alas 3 na. Oras nang I-text mo. i-upload mo. I-chat mo. Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo. Okay,
Hi. Hello. How do you do? Come on. Let us sing. Sabay-sabay tayo habang nagmimerindal. Sabay-sabay habang nagmimerindal. Sige daw. Uy, kumusta ang hapon ta? Hi. Ang radyo, alas 3 na nun naginibohan. Kita mag-uro istoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Mga samno sa pagkabuhay ng tao. Programang pagkonsuelo sa hapon. May health tips asin mga tataramon. Oy, dangugaan sa tuyang orasyon. Oy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby Nippy and Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Rai Barajo di CGB. Oy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby Nippy and Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Rai Barajo di CGB. Yo, damerian. Merindal. Anong maray na merindalan? Ay, bahala na kamo dyan. Oy, mga Anong maray na merindalan tabi dyan sa mga parokya? alas 3 Buda dyan mga tugang sa mga opisina kan parokya. kita Sa mga chancery, Oy, Father Jing Pinilla, anong merindalan ta dyan? mag-merendal. Igwa lamang kitang merindalan, Father Jing. Samto sa pagkabu. Igwa, Father kitang merindalan dyan. Garuda iduda ko eh. Garuda eh. My head sa sinatatar. LOL. Oy, dango. Oy, kataaha. Oy, pinky on, mo baby pinky Kumusta lamang ang sa tuyang hapon? on, mo baby Kumusta lamang ang sa tuyang hapon? pinky Ano lamang ang maray na merindalan ta? Anong merindalan tango niya? Barajo di CGB. Bueno. Oy, pinky on, Mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby Nippy and Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Rai Barajo di CGB. Kasabay niya to mga tugang si Junapolis sa Technical Department. Ang sa tuyang tataramon ngunya na hapon, ano ang tataramon tango niyan? Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang sa tuyang isus ko panuunan sa kuya na kwan. Panuunan sa kuya na ano ini. Oh. Ang sa tuya tabing tataramon ay wara. Wara pa pala. Salbatan paguna ko ganyan nyo. Igwa ka dyan, John. Wara man pala na taga Pulanggi. Dan tataramon lamang sa Pulanggi bitang pag-iristo yan. Wara ay salbatan ng lalaki ini. Wara sana. Uy, kamo daw na paradangog. At mag-contribuer. Kamo na. Paguna ko, may nakaredy ako. Wara, isus ko paguna ko. Wara pala. Ano, sige daw. Kamo na, mga paradangog. Igwa kamo dyan. Wara. Aw, ano na. Wara. Ay, naluyan na sana. Ano ang tataramon? Ikaw nga nagprograma dyan. Paproblemahon mo kami. Kaya nagprograma, paproblemahon mo kami. Aha. Okay. Uy, madali lang. Ano? Una ang tataramon, sabi kang text ito, sandali. Igwa. Ito. Sabi ka nag-text, hugal. Ano? Estoy baka maraot ini Makaray ka madagitan ako kayo ni. Anong gusto sabi yung kayo na hugal? Ano? Hugal. Awinda. Hello, good. Unang tataramon, tagal po. Hello? Hello? Yes. Tataramon na kambaya. Kambaya. Ay, nadamog ko na iyan. Nadamog ko na an ka ito sa ama ko. Abo na sa mga magkambaya. Sige daw po. Gariso. Sabako bagang magkapararyo? Tama? Iya po.
Bako magkapari, kambaya. Stripe. May harababa, may haralangkaw. Oh. May ito, may puti. May malungsi, may bako. Kambaya. Kambaya. Yes. Ay, salamaton. Saan natataramon yan? Kambaya. Nadago mo rin yun natataramon na. Kambaya. Kambaya. Tabi. Di ba? Ito ang sabihin. Pero una sa kuyang kwan. Kambaya. Anong tambayan? Natasunta ka dyan. Pag na kayang gibo, tambayan ang iabutan mo. Una Junior, ikaw kung naisipan, kamadero. Kamadero. Aramang kamadero. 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 Saan pagagamit niyan? Sa Carabao. Yan. Sa Carabao. Pagagamit ang kamadero. Sa bagong kasal, kama sa nadeng kadero. Kamadero. Sa Carabao. Sa kwadigwa ka yan, sa baka. Di ba? Ano itong sutukawan dyan sa kabayo? Kamadero man ito. Iba man, ano nga po ka ito? Ano nga po? Ano na eh? Isus kong ratosunta kang aki. Matadi. Ratosong ko ini si Angel na. Matador ito. Matador. Budak mitidero. Hello, good afternoon. Hello. Yes, marina po. Igwa pa pong sarong kampo. Ano po? Ito pa po, magang siya. Iyo, siya, tama. Ang other term kang kamadero, siya. Mas magayon po ito kaysa sa kamadero. Iyo. Ang siya, so, gibo baga sa uway, tama? Iyo, may bugkusan sa irarom panghigot sa tulakang Carabao. Yes, siya, iyo man. Aga kang Carabao, dahil lanit ang lubot mo. Iyo buda, may kaputan iyan sa inutan baga na sugari. Kaputan na de. Yeah, actually man, iyan ang pigagamit kan mga babae pag nagsakay sa Carabao. Iyo po. Takon daing siya. Kumusta ka na saan? Malanit. Latusod pa ka sa Carabao. Ay, sige na, boy. Sa Carabao, maulok pa. Yan ang pigagamit yung kan mga daraga kan. Parang sa kayo yun ang daraga sa Carabao. Yan ang pigagamit yun. Siyang apod. Iyan na, gari, hinurma baga na, ano nga nang apod ka na. Spigigibo baga yun na, pambadol, so pang arnes. Ano nga nga pang arnes? Yantok. Yan na, kuha na yan. Natitiko yan sa bibaga sa init, sa kalayo. Alang nga, nabagahon mo nga sa tubig. Sa kalayo, permi. Didangdang sa kalayo, hiyaprasan pigaplasan sa sunatok, minalumoy, minahitso, yan na, minahitso siya. Tapos ito ang gigibo na siya, ang irarom kaan, banig kumbako, so double kan baga, so ano nga, so lawgang kan lukad, so double bag na pigapon, yan, yun lugan. Ito ang tukawan kan mga daraga, buda kan mga nagsakay sa Carabao kan panahon. Takon ang gamiton mo, ang kamadero mo lang gibo sa sako, susako baga na NFA. Kairak man ka nakatoko sa Carabao. Bud ang Carabao gari. Napapagal ang Carabao. Napapagalan sa sabi kan, nagapon, malanit ngayon, oy. Hello? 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 Yes. Good afternoon. Mahagad lang po ko sa Henry Ningkuan. Ano? Ni Pangbakal Bulong. Ay, sus kumigo, pasensya ka na tabi. Di akong pampakal kibulong digdi. Wara, sana ako mapakal mo niyan. Anong babakalon mo kutang bulong? Babakalan ko ta na amigo sa likod baga sa baga ni sa ako. Sa TV? Sa TV? Sa abo amigo sagud sa kuyan. Kaining likod ko minsan nagkukulog. O ni migo agi bono migo. Kung abo ang problema mo. O ni migo. Humanap kang lagundi. Kahoy yan. Iya kahoy na lagundi. Humanap kang kahoy na lagundi. Pakalag ka dun mo. Ang dahon.
Pag malipot na inumon mo, nakakatabang ang para mawara ang abo ng sarong tao. Lagundi. Dahon ka lagundi, busing. Yo. Ay, nawara. Hello? Nawara. Bako, John? Ha? Dahon ka lagundi, marayo niyan mga tugang pangontra, tabi sa abo. Diba? Yeah, ayo tabi yan ang klase. Alright? Okay, hello, sandali. Hello, good afternoon. Good afternoon. Yes. Mahapot lang ako. Paano man ako duman makaka-interest mo? Halimbawa, bigyan pa utang sa simana, pang negosyo. Sabi ni Father Martiliano, dumang ka da sa chancery para ay, okay ni. Dumang ka mo maduman kung saan kamong parokya. Pawa, Piñaranda po. Asayin ka na, taga saan ka po? Piñaranda. Piñaranda. O maduman ka po sa St. Rafael, dumang ka maghapot, tabi. Ay. O, kung paano. Para makaabil ka ito na programang ito. Ano po ito? So, halimbawa, nakautang. Pag mabayad pa, no? May ano? Nakautang pa na pagbayad. Ay, bako pala nito si Father Martiliano. Sala. Sa SEDP ka, sa SEDP, kay Father Jovic Lubrego. CCD po. O, SEDP, dumumang ka po sa St. Rafael, tapareho man, matatabangan ka po ka na mapaliwanagan kung saan ka ituturo. Negosyo? Iyo po, SEDP po ito, susimbag sa pag-asinso palan. Ito. Iyo po, dumang ka. Salamat po. Okay, salamat po. Okay. Bye-bye. Oh. Ang ibang apod yun kang kamadkan siya, yun, Kinoros. Kinoros. Salaw kang silugang karbaw na podgan. Gibo na ngayon Kinoros. Yan. Tama, kumatiba yung kami nagibo na kanayan. Tukawanan sa karabaw. Buda kitang mga lalaki, mga tugang pag nagkakarabaw, kita na so unhappy sa nabaga so sako. Mamamati mo man talaga pag minadalagan ang karabaw. Yun. Kaya baga iyan na ngaya, kaya baga nagkakabayo baga, tamakaskaso na mga laki ba, ho. Ano to mga tugang, pamparilib iyang kikulog. Pag nagdalagan ang kabayo, ho. Huya, hiya. Iyan po, pamparilib ang kikulog. Iba man yung analysis mo na sa Iba man yan sa imong analysis na sarawayon ka. Di ba? Iba man yan sa imong analysis na sarawayon ka talaga na. Good PM, Henry. Death anniversary in heaven sa aking papa na si Antonio Pahalya. We love you, Papa. Thanks po. Sabi ni Ann Olaguer. Good afternoon, tabi, Mr. M. Ay, yun ang gusto kong apod nindo. May para apod nindo kiser sa on the air. Mr. M. Noun, tumagiktik. Okay. Hugal pukal ngani mo ya kumaaraman, meaning kaan. Day ko tabi aram niya. Aputon mo tabi, Mr. M, we kalamot sa kung ano ang tukawan kan ka. Ni manasarawayon ka na. Ate Marcia? O ni man may term man si Ate Marcia, gari-gadi. Gari-gadi. Ano nga yung gari-gadi mo dyan? Aram mo dyan ang gari-gadi dyan sa Pulanggi? Ano bigyan para guru-gadi mo dyan? Actually, nasasabutan ko yun tabi Ate Marcia. Dahil ko lang ma-explikar. Grabe nga ang gari-gadi mo. Gari baga so gari, tama, nagre-konektado sa mga hambog, di ba? Gari hambog, di ba? Gari-gadi. Tama, Ate Marcia. Pakasala ako. Gari-gadi. Hello? May oras kaya amigo na minsan sa hapon ang abo ko sunod-sunod. Oh. Pero may mga time naman na aldaw. Hello? Sabi ko nga na magkahagad lamang ako sa emo sa At taaro ka ng gibon mo, bossing. kuyan. Ang abo mo, kung haluin ng day na hali, magpa-x-ray ka. Diyan baga sa RH yun nindo, dumiyang ka po dyan sa Sendong Munisipyo. Diyan kilibre ng mga bulong kayan, ang bulong po sa abo. Nagpa-x-ray na nga ni ako, amigo. Ano nailing? May nailing?
Wala man nahili. O di wala man. Simpleng abo man sana yan, migo. Kaya ang bulong ka yan, dumayang ka sa munisipyo sa RH Unindo, may bulong tabi dyan sa abo. Mga ambroxol, mga arukan dyan, di ba? Mga anti-abo. Sa pag-receipt na nga sa kuya, amigo. Ano, no? Sa pag-receipt na nga sa kuya, ang broxol ko na puti. Ayun na yan. Bulungan sa abo. Bulong yan. Bulong po yan. Kundi may mga barato dyan na mga dahon-dahon. Nakakawara po yan. Iya po. Ayo po. O sige. Mayapot ka pa? Ano po? Mayapot ka pa? Magad na na ako po ng kuya. Dawa. Saro pa. Dumi. Ano may tabang ko sa imo? Anong tabang ang gusto mo? Sabi ko nga gusto ko purutugdok ning kindahan. Ako amigo, wala naman Pagpatugdok kay harong. wala naman akong mga gurang garadanan. Jesus, kung ratot sunta ka na. Patugdukan ta kang harong. Di ko na patugdukan sa kuyang kuan. Crush. Baysa na, amigo. Tapag ako nagkaswerte, pag-ibon ta kang harong. Pag nagkaswerte ako, ha? Iyo. Gusto ko manggutan na amigo ng kuyan. Tindahan na maliit. Iyo. Okay. Iyo po. Yan po na mga tindahan na maliit. Pwede ka kan maghagad kitabang sa dole. Iyo. Iyo po. Arog po kaya. Dumang ka sa dole, pwede ka po kan matabangan. So tindahan na saradit sa na mga tabi kung ka qualified ka sa arog ka na programa. Iyo po. At saka, pwede ko ang inom kong vitamin. Dahil na ko lang tataba. Oh, basta na, Noy. Okay na yan. Na, bayak, para inom ki vitamins. Kumang ka lang kitulot ki maray. Iyo. Iyo po. Iyo po. Okay. Salamat po. Iyo po. Salamat. Okay, bye-bye. O mao gayo na mga paraapod ang siring ka na bagay sa tuyang hagadon na maulian kan sayang mamatian kan abo na kotkoton abong hararomon abo na matagason abong berilogon abo na matanugon abo na halin mahali baka tibi na iyan kaya kay puhan na bulungon o abo na maringison kung ikakuro kalinturahon kung ikakalinturahon baka isa pasawag ka kaantando da sa imo baka nga COVID iya na maringison o abo ngunya na mga panahon dahil tapag parahaloyon takon yan sa imong atamanon baka tabi nagparaabo ka ikasarong titibihon kaya mga tugang antibi ngunya nabubulong naman sa ngapit na panahon kanhunin na nga ni kan sa tuyang inahagad ngunya na mga paradangog sa programang ini kung ka nag-aabo numayang ka sa natabi sa Rural Health Unit dindo may mga bulong man dyan na arog ka na bagay na pining madalion sana na mawara ang abo nindo o maugayo na paradangog na may abo sa kuyang inahagad ng abo mo mahali man sa lalong madaling panahon sa imong ipiyong an sa imong mata asin ang kamot mo na to o idoon mo sa radyo sa imo sa nang hisipon an sa imong abo mawara na sa ngapit na panahon kaya sa imong orasyonan an sa imong namamatian o namamatian mo na arog ka nagibo-gibo kaya mga tugang dahil ka magparakaturog tabi na dumog ang likod mo. Tapag ika nagkadumog ang likod mo, sabi kan mga gurang baka tabi ika magkaabo o kung bako man baka magkanyumonya o punsa dahon ang abot mo. Kung ika baga punsa dahon, ang bulong ka iyan mga tugang sarok man sa nang binto sa sarong baso na dakulaunon. Lilukot ang sarong papel sisugaan sa tahaw, ang paros dakaan boda ang kulog, hisurop kaya tabi binto sa epektibo na pambulong sa mga tao na ikaw araw ka na sitwasyon. Hello? Hello po. Yes. Kasi magun mo na po ang apod ko, tanganing, matrangkiluhan ng isip mo. Hindi ka magparatubod, ka mga paraapod, mga badungan mo, tanganing, mapadagos mo, ang magayo na programa mo. Ano tabentuyo mo, tanapapunta mo niya na pagkahapon, ako nagbaho na gayo, kan sa imong mga sinabi sa sakuya ngunyan. Ikatabi na sarong babae, nagaduda ko, nagom naman, kangapin na panahon, kaya ka makaugmahon. Pagkatunta ka. Nauna kita mo sumag-growth ay humilitan niya. Oo. Anyway, sir, mabalik kita duman sa duman sa Garigadi. Anong Garigadi pala? Ayan po baga, Mr. Henry. Itong para lang yan sa babae na term na iyan.
Gari-gadi. Asan ano po yan? Opo. Ang ibig sabihin, garo, mas na yan, sugi tilon. Halimbawa, ang ngaya, kung ano ang ngaya mo, sobra ang etc. mo sa buhay mo. Siyempre, taramang gari-gadihon. Gari, bako man iba man nasa maartihon. Iba man po. Okay, hawig man po. May Hawig. pagkasimilar na yan sa Marte. Oh, gari so sa taman sa saginon ngaya o ano gari ngaya. Kaya gitil, Gitilon. Opo, niyan. Magkaparamilya yan. Ikaw po, naging gitilon ka man kandaraga ka pa. Ay, day, kung yan, ako gitilon. Pagurang-gurang na pa naging gitilon. Pagurang-gurang na, sakala nag-gitil. Okay, salamat po. Thank you po, thank you. Bye-bye. Angel, puro mo tabi sa kuya, suling kang kuhan sa messenger ko, suling tabi ka ng hapot. Na may interview ako sa aga. No, si Richard din niya dyan. Diba daw tabi sa atin mo, Angel? I-forward mo sa kuya, so link kang anapot. May iterte ako sa aga na interview sa mga kuhan kita, ma-zoom kita. Yup. Hello? Hello? Ay, makusukon tabi sir ang feedback kang radyo. Pakibaba pa ba tabi kang volume? Hello? Opo. Yes po. Hello? Hello po, good afternoon po, sir. Good afternoon po. Ang sapim po sa kabayo, ang apod kayan, montura. Montura? Opo. Kaya pala may auto na Montero, ano? Montura? Opo. Sutukawan kang kabayo? Iyo po, dahil nagkaigwa po akong kabayo. Montura? Order kami, montura pala. Iyo, na taka apod. iyan bagabusing, garugibuan sa leader, ano? Sa balat? Iyo po. Buda mahal yan ba ko? Mahal yan eh. Maano po yun? Talagang ano sa likod. Mga akma sa likod kang kabayo. Oh, buda mahal yan ba ko? Mahal yan eh. Iyo po. Kasi nag-order kami kang ano, aling masbati ka ito, in-order sa Manila. Kaya ito po, Mildos na yun eh. Iyo. Oho. Tungkol naman po sa ano, sa ropa po pwede. Yes sir, pwede pa po. Basta ka, sige po. Ito pong ano, bintusa. Oh. Igudigding ano, albularyo, magpapabinto sa kutako. Kaya lang, ang gagamit kuron. Boseng. Latusunta ka, magparapasaway, bata hapon. Marengani pa ko. Oy. Amigo, marengani pa ko balde ang ginamit sa imo. Kanan tunay. Sige mo, salamat po. Salbatana, binto sa junior, kuron. Okay na? Noy, isarado ang microphone, Noy. Ining camera, i-off mo ang camera. Tamag, ibo kita kang maiwagang tanog. Iya po? Okay na? Uni mga tugang ang maiwagang tanog, 100 pesos tabi yo. 100 pesos ang mahiwagang tanog. Ano po ang tanog? 100 pesos sa makakahula kang mahiwagang tanog. Para suro si Rip ni Nisel nagisando. Kaya dyan Nisel. Si Nisel, haman na gayon. Sige man ang gayon na day. Ano? Ako na kung magayon gayon, digdiyo pala. Hindi si JB. Nisel, si Angel. Oh. Si Sepan magayon digdiyo. Ay, si Seth nga nangarang gatong baguhan tampig training ta. Seto. Si May. Si Francia Boras. Si Francia May Boras, bago may newscaster tabi, digdi, Moro Morena. Maray, yan pigipili kung mga arog ka na kolor, tas bako baga po hirlingon sa diklom. Bako hirlingon sa diklom. Oy, magdangog ka mong alas 5 nin hapon, igwa kaming bagong newscaster digdi, under provision pa siya tabi. Amigong Toy Rain. Igwa kong under provision digdi na nasa training pa, dagugon mo daw tabi ito ay alas 5, tapos i-text mo ako ng feedback mo. Si Francia May Boras, yan. 22 anyos. Kasi Angel, 21 ini. Si 21 pa lang si Francia.
Sa si Angel, 24 na ini. Di ba? Si Francia, 20. Sabi ni Toy, gari-gadi, sobrang pautot. Okay. Sobrang pautot ngaya. Okay. Thank you, tabi, amigo. Magayon, ay, uni man na, sir. Di man niya pipadawag si Angie. Magayon baga ngaya si Angie. Nagsabi ako, nabako, ni man na. Masyado ka man na. Magayon man baga ngaya si Angie. Iyo nga, nalingawan ko lang na si Angie pala niyaon sa DCGB. Aha, okay. Ako na, ano nang tanog ta? Okay, balik mo na, Noy. Okay na. Hello, good afternoon. Hello, sir. Ano pa ang tanog? So, ito ba so, lamig isa mo baga dyan sa tubangan na tigpukpok mo kang kamot mo? Taga saan ka, Busing? Taga dito tabi sa Santo Domingo, ang maiwaga mong paradangog. Okay. Ngaran? Ano po? Ngaran? June. June? Opo, Balingkit. June Balingkit? Iyo tabi. Migo? Sir? Sala? I hate to see you go, but have a good time. Ano na? Dapat pala sir, live saan ang tanong. Ganun dito rules na kukuha, o madali lang. Pero muna sa ko, Angel. Okay na? Aram rin ng mga to. Ako multitask ako. Ayan man ni The Angel man. Okay. I-forward ko lang ini. Madali lang ta. Kay po ini. Ano nga sa padarahan ko? Ang ngarang kang papadarahan ko, madali lang. Ipapadara ko tabi kay suling ka itong anapot. Ang papadarahan ko tabi ang pangaran Brenda. May tribune ka ngayon sa agang 8:30. Pinadara ko tabi sa sarog ngaran na Brenda. Ansa mo ya tabing presidente asintag sa diri kang kumpanya. Ma'am Brenda. Dagitan ako kayo. Pasada nga dyan, para pasada nga dyan na. Okay. O bueno, hello? Yes, makod ka? Ano ito? Ano? Yeah. Iyo tabi. Okay, bye-bye. Si Mrs. man na, nagapod si Mrs. Ano itong tanog? Makod ka nga niya. Ano nga niya? Tinaram niya, sala. We'll listen at 5 p.m. Migo. Thank you, Migo. Please evaluate Tabitoy. You can help, Migo. You can help. And you can have your ano, how do you call that? How you can have your objective observation. That's for the improvement of everybody. Okay? Sir, sapatos, pigpukpuk. Gusto mong sabihin, tinanggal ko ang sapatos, pukpuk ko sa lamesa. Hindi man na sarawayon ka man na. Karaya, ang mga apon nindo, wala mampal, ay, sus ko, oy, sa charger ta dyan tabi, noy. Pero tabi, wala man kinakaukod kang tanog. 100 pesos, mga tugang sa makakahula kang mahiwagang tanog. Ano ito? Tatanog na ito. Oras po, alas 3:36 oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus To help support respiratory defense.
Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, check the label, mommies! Help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daig magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Api de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, asin ni Congressman Fernando Didi Cabrado, kan 3rd District of Albay. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay! Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak! Araw-araw na ang tibay mo! Just na lang ang Bear Brand swak! Araw-arawin mo ang tibay! I got my tibay! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak! Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak, just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magkaburunyo, bikol. Magkasararo, bikol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number 071 series of 2020. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap! All-in-one cooking sauce! Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Marahayon pag ang kababaehan igwaman na itabang digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando Didi Cabredo na kami hiniho niyang produktibo at mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Nido Junior. Para sa kaakian na sa rohas tatulong taon. Nido Junior. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 185 series of 2020. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion.
Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. Iniimbitahan po namin kayo na magparehistro para sa darating na May 2022 elections. Para sa inyong kaligtasan, mas pinadali na po ang proseso ng pagpaparehistro na maaari ninyong simulan mula sa inyong mga tahanan. Magpunta lamang po sa irehistro.comelec.gov.ph para makakuha ng application form, health declaration form at makapag-set ng appointment sa inyong local Comelec office. Pagdating po ng araw ng inyong appointment, ay sisiguraduhin po namin na malinis, ligtas at COVID-free ang aming mga tanggapan. Magparehistro ka, Martes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Mayroon ka na lamang hanggang September 30, 2021. Maraming salamat po. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta tulong taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Iguaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry. Sige, balik kita sa programa. Wara na kita so may mapod sa mahiwagang tanog. Good afternoon. Hello. Good afternoon po. Yes po. Taga sa po ini? Amy. Ano po? Amy. Amy. Okay, taga saan ka, Amy? Uwas. Oras. Ano po ang tanog? Ito pong Minutero Canrilo. Minutero kang relo? Opo. Sala. Sala, Amy. Sige po. Okay, bye-bye. Mamundoon si Amy. Natulan, sala pa niya simbag ko. Ano na, John? Maestro, takunday pa. Maestro yan, nakita kan mga health tips. Oh.
Hello, good afternoon. Good afternoon po. Ano po ang tanog? Ano po, Jack Stone. Ha? Jack Stone. Jack Stone? Opo. Taga saan ka po? Bita ano? Bitano. Sala? Sala. Bye-bye. Hello, boy. Magandang hapon po. Good afternoon. Ano po ito? Pinusak mo sa payo mo sa lamesa. See you. Bado walang taka. Pag una po sa grabe gulo-gulo mo, pinusak mo na sa payo mo sa lamesa. Ba't pakulo ka sa mga kairiba ko? Ano? Sarap. Ninong. Bye-bye. Oh. Ninong, matibay po itong ano nindo, training nindo. Nadagog mo na? Nadawag ko na po one time, pagpauli ko po. Yan naman, iba naman ang interest mo. Grabe ka man sa kuya. Nag-umaw sa na iba ng interest. Sa bagay, kung parimang ka mo single. Pundoy ako ninong. May madagit. Ayo pala na di. Madagit. Thank you. Bye-bye. But have a good time. All right. O, ito na. Asus ko. O, ko na lang. 3 minutes na lang bago. Dahil naman ko ito. Hello, good afternoon. Good afternoon po, Sir Hen. Maupad Yes, mo sir. po. Taga saan po? Kamalig po. Kamalig. Ano po ang tanog? Bullpen na pigpokpok sa laki. Isang pagsigit lang po, Sir Hen. Ballpen. Oh. Migo? Sir Pwede Hen. kayo pa mong kumaong kidakol-dakol na pinangat? Pampatali. Sir Hen. But have a good time. Pangyayari sa maaba ka, dero wara man kay magkakaukod kay ni. Bulang tumalbog, mali. Okay. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Yes, sir. Ano po ang tanog? So, balon mo ba dyan na mineral water? Ano? Sa imong lamesa magayuno. Mineral water? Opo. Tapos? Buti, may laog. So, buti baga. Oo. Tapos? Na may laog na kitubig. Tapos? Iguntog mo dyan sa imong lamesa na magayunon. Talaga? Opo. Taga saan po ikaw? Naran? Taga saan po? Pangaran po? Taga public market po. Saan? Public market? Market. Oh. Migo? Pangaran? Sala. See you go, but have a good time. Good afternoon, Tabi. Lamisa na pigpokpok. Mali po. Okay na. O, saga naman. Tapos, naman mo ako diningon yan. Mouse kan computer. Mali. Henry M. Si Ans Galero baga Q-tone. Di nanggad natutunawan kay Ans Galero ini nanggad o. Pareho nanggad na text ini. Di nanggad natutunawan. Okay na? O, tama na. Saga naman, Tabi. Mga tugang may bagang tanong. Okay? O, bueno. Mga tugang, didi po kita sa mga health tips kunya na hapon. Okay? Pag-irestoryahan ta daw, ako na. Alam ko na, baka may sa Facebook Live daw dilingon ko, madali lang Pag-irestoryahan ta daw mga tugang, ang tungkol sa lakad bulan. Anong Tagalog kang lakad bulan, Tabi? Ano mga tugang ang Tagalog kang lakad bulan? Stoy. What is lakad bulan in Tagalog? Sambong. Yan. Sambong. Ni mana. Ang sambong, Angel. Lubot. Tumbong nga ito no. Tumbong. Sambong. Ano English kan lakad bulan? Okay? Tagalog pala, sorry. Sambong. Okay. Imelda Batalier, good afternoon. Teresita Jacobo, Glenda Velasco, good afternoon, mate. Sabong. Latason ta ka dyan, Angel. Sabong, sabi ni Glenda. Oy, classmate. Glenda Velasco, marin hapon tabi, mate. Adilac Nelly.
Duwa baga pinanood ko, naghiling sa TV, naghiling sa imo sa FB. Ay, sus ko ika. Duwa-duwa pala. RB Arsenal, maray na hapon po, Mr. Maseda. Sarong mata sa TV, sarong mata sa imo. Hindi man na. Saturnino Barcenas, good afternoon. Rick Hizaro, nata may tanga sa may talinga kung nagdurudalagan. Baka makalawag ini, oh. Oo. Ini. Nata may tanga. Bata ang payuko, makaskason ang tanga dumalagan. Taday nang nadadalinas. Ay, okay na. Maray na hapon po sa programa mo, Mr. M. Arnie Arsenal, good afternoon. Iyaba Balangitan. Maray na hapon, tabi, sir. Okay na? O, sige po. Salamat na sa mga nag-comment tabi sa Facebook Live ganyan hapon. Hindi po mga tugang sa tuya na programa. Ngunyan tabing hapon sa DCGB. Okay? Oy, pakishare daw tabi. Pwede pakishare. Pwede tabi i-share. Makishare daw tabi kan sa tuyang Facebook Live. Sige na, baka pwede. Iyo. Pakishare po, please. Sining Facebook na nakaundir ngunya. Salbatana. Facebook ni Edwin. Nakaundig di. Pag-restoryahan ta daw mga tugang, ang health benefits kan sambong. Ano nga na English kan? Ano sa? Health benefits mga tugang kan sambong. Aramon ta daw kung ano ang taara mo, kami ka ito, kansaraday pa kami, nagiinom kami ka na sambong. Ang apod kan sa bulod, lakad bulan. Anong apod kan sa pulang gidyon? Yuman. Diyan sa Mario, anong apod ka ini sa Humapon area? Yan sa may, diyan sa bulod-bulod. Ang apod talaga, lakad bulan, pero sa Tagalog, sambong. Ang apod pa lang ka ini, mga tugang, ang scientific name pa lang ka ini. Ang halida, ang alat ngo na, ang scientific name nga ni ka ini, ay wala. Anyway, dahil man importante ang scientific name. So, ano yung ngaran importante? Ang lakad bulan palan mga tugang, salong klaseng diuretic. Pag sinabing diuretic junior, pampaihi, maray nakakatabang, excuse me po, nakakatabang mga tugang, para tabi kita, magkaihi kimaray. Sambong is an herb used to treat urolithiasis, urinary tract, or kidney stone. O talaga. Nakakatuwang-tuwang. Ang lakad bulan baga junior, may sa bulod baga sa muya ka ito. May mint ang namit niya eh. Mint na mapait-pait. Kaya pag ininom mo, mahayahayon sa halunan. Pero kan ako nakaabotig di sa banwa, ang lakad bulan, bako na mapait. Dahil nakimint. Duman sa mo sa bulod, mint iyan. Bago kami magkarigos, ang pag-iinom itabi, lakad bulan. Moonwalk, English ni Angel, mariman yung graduado kang bukal. Moonwalk in English kaya. Urinary tract infection, gusto sabihin, kung may UTI ka palan, pwede kang magtaga-inom da kilakad bulan. Igwa nga na ako itong midbid na daraga, Manay Agnes, nagadangog ka tabi Manay Agnes Gulifardo, Mrs. G, nagadangog ka. Kaya ito, may midbid akong daraga, karin si Manay Agnes, garo man nagdadangog niya na apon gayon. Manay Agnes, friend, nagadangog yan si Manay Agnes sa, dyan sa Aguas Maxipior, garo adi. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon po, good afternoon. Makayo nun ang lakad bulan, Sir Henry. May trangkaso ka baga? Oo. Ang hilot mo, lagan mong ipikasin oil, maliit. Ay, aram kayo naman ay. Kumusun mo, Sir Henry. Kaya, bakumbako. Oo. Ang lakad bulan ka ito, iyo tama, ka istoryahan ta ka. Kan kami mga aki pa ka ito, iyan na lakad bulan, iyan na ina mi. Sogbos baga kaan manay, sogbos? Ibibog takan sana iyang ki gas na diit, nga niyang pigagamit gas, o kung bako, iyan baga na diit na asin. Gigumos iyan, pag nagduduga-duga na, hihilot iyan sa mo pag may kalintura kami, di daraplos kami kaan. Oo, buda-buda, iinit-init kiniit sogbos kan lakad bulan. Pampaluwas ki kalintura. Iyo, tayong pigigibumi sa bulod kang panahon. Yes, okay. Salamat po.
Salamat. Totoo yan, Junior, na apod ni Mrs. ni Madam. Pag may kalintura kami kay itong saraday pa kami, ining mama ko, ining inaming, minakaan yung buskan lakad bulan, gigumos yan, init-init kidiit, gigumos. Di, may duga-duga baga yan. Paminsan si sabayat iyang kisuwa, kundeng suwa nga ni, garugdit sa nanggas. Kambot sa bulod baga. Kung bako mga tugang iyan na may, paminsan may asin, hihilot iyan sa gabos na lawas mi. Mahamot ang parong mo pag primero. Pag dinaplos ka, salbatan ang parong mo. Pero pagkaga mga tugang, tanggal ang nawara ang kalintura. Ha? Kung mga suro simple man sa nangayang kuro kalintura, turo trangkaso. Pero sabi digdi, nakakareduce databi ki high blood pressure. Ang sambong databi, nakakatabang man bilang expectorant, pampaluwas ki plema, pasensya na po sa mga namamahawa, ang merinda. Iyan man databi, may anti-diarrheal effect, as in anti-spasmodic, ay day ko aram ini. Anti-spasmodic, day ko aram ini, sorry. All of which treat some symptoms of common colds. Ang gabos day na ini, nakakatabang mga tugang para matabangan kita na ma-relieve an abo. Yan. Okay? Iutabi yan, mga tugang ang health benefits, kung kita po daa, mga tugang nagiinom ki. Sa bulod baga yun, emang kape? Paminsan, ang kape mo kayo, so ang kape mo kayo, so ginibo ni mama na kuan, so tubagang subagas, bibilo to duman sa kawali, pag maitumununo na, remate na yan. Pipakaladkad mga tugang, iyon na yan. Iyon ang kape mi pagkaaga kayo. Ito niya kung naubusan. Yan sana nakuha na yan. Pag naubusan talaga, titirada sa lakad bulan. Nama ako, nag-inom kilakad bulan kayo bago maglisod kang karabaw. Ay, madali o niya. Mga tugang. Maray man talaga, di ba? Pampainit sa ginhawa, mga tugang, ang pag-inom kang lakad bulan. Mas maray man talaga. Although, yan baga na mga dahon-dahon, ikaw na kang mga dahon-dahon na recognized na mga tugang kan Department of Health. Basta, tama research kita. Anong mga dahon-dahon ang mga recognized na kang Department of Health? Gibuan tang segment yun na baretang dahon-dahon. Ade? Tama, pwede. Oh, istoryang dahon-dahon sa pinkion mo, baby. Yan. Yan ang stinger ta. Istoryang dahon-dahon sa pinkion mo, baby. Yan nga ni pala na sukan yun. Yan nga ni pala na marijuana. Marijuana baga? Bulong baga yan sa asmada Iwa ko nadangog ka ni. Pero di pa po napatunayan. Buda, bulong iyan sa mga kulog. Iba sa pig-inection baga yan na marijuana. Anyway, di ka mo kan magparabalo-balot. Nakaka-addict po yan. Mas grabe dyan ang kalampunay. Ang kalampunay, ang paggiling ka nakainom kang kan-postit, babayi. Basta po, ano man na illegal, di kita magturo-try ka. Problema ta po yan. Sometimes it leave a helping hand. Sometimes with it care. When we were together, it made my dreams come true. If I had only one friend left, he wanted to be you. Natulan naman si Richard, magdagog kang kanta ko, ano? Diba natulan si Richard? Napanganga si Richard. Maray pala niya ang boses ni Sir Henry. Tulala naman si Richard, ade. Sabi niya, maray pala niya. Paguli ka, istorya ko daw niya kay mama. Istorya ko sa buyo naman kang paguli ka. Istorya mo kay mama niya, mama, Sir Henry pala niya, magkanta. Chard, nagdangog sa Endo-Chard. Meron dyo sa Endo-Chard, nagdangog. Tara, Chard, baka dae. Salamat po. I love you all. Goodbye. Mabuhay. Ang sekreto na may malakas at masiglang